Barangay Love Stories. Pero may tao din kasi na sadyang hindi alam kung paano tulungan ang sarili niya. At nakokontento na lamang sa simpleng bagay na naaabot niya. Ikaw kapuso, hanggang kailan mo mamahalin ang taong pakiramdam mo ay hinihila ka pababa? Dear Papa Dudut, kumusta po kayo sa araw na ito at sana po ay nasa mabuting kalusugan kayo, pati na ang mga kabarangay na nakikinig ngayon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Yumi, 29 years old at nagtatrabaho bilang Senior Financial Analyst sa isang kumpanya dito sa Caloocan. Hindi ko rin alam kung ano ang nagtulak sa akin na gawin ang sulat na ito at siguro ay para na rin kahit papaano ay mabawasan ang bigat na nararamdaman ko magpahanggang sa ngayon. Lahat naman tayo siguro ay may kanya-kanyang bagahe ng nakaraan. Mga bagahe, Papa Dudut, na minsan ay kailangan nating bawasan sa paglipas ng panahon. Papa Dudut, nasa first year college ako nang makilala ko si Charles. Mabait siya, gwapo at talaga namang lingunin ng mga babae. Akala ko pa nga noon ay pinagtitripan niya lamang ako nang sabihin niyang liligawan niya ako. Kasi sino ba naman ako noong college kami? Isang hamak na scholar na hindi masyadong mahilig mag-ayos ng sarili. Pero pinakita naman sa akin ni Charles na seryoso siya sa panliligaw niya. Sinasamahan niya ako sa paggawa ng mga school projects. Kapag naunang matapos ang klase niya ay hinihintay niya ako para sabay kaming makauwi. Nagpakilala din siya sa mga magulang ko bilang manliligaw ko at kung ano-ano pang bagay para lamang ipakita niya na seryoso siya sa akin. Hanggang sa tuluyan na nga ring mahulog ang loob ko sa kanya. At bago kami dumating sa second semester ng second year ay naging boyfriend ko na nga si Charles, Papa Dudut. Be, nandito ka lang pala. Mabuti na lang napadaan ako dito. Hindi ka kasi nagre-reply sa mga chat at text ko kaya hindi ko alam kung saan kita pupuntahan. Sorry, be. Wala kasi akong load at data kaya hindi ko nasagot mga messages mo. Ayos lang. Mabuti na lang talaga napadaan ako dito sa gym ng campus. Kaya nakita kita. Malapit kasi dito yung next class namin kaya dito na lang muna ako tumambay. Ah, okay. Ay, may dala nga pala akong chicken sandwich Kumain ka na ba? O eto, para sa'yo. Uy, sakto kasi nagugutom na talaga ako. Amin na. O sige, ito, kunin mo. Ang sarap nito, be. Nagustuhan mo? Oo, sobra. Lalo na, gutom ako ngayon. Mabuti naman kasi si mama gumawa ng chicken spread na yan Sasabihin ko sa kanya na nasarapan ka sa gawa niya. Ay, eto pala may bottled iced coffee ako dito. Buksan ko na baka mabulunan ka pa sa kinakain mo O eto. Sige, be. Painom na rin ako. Dahan-dahan lang. Mamaya matapunan ng kape ang uniform mo Ang sarap. Thank you, be. Nabusog talaga ako. Wala yun. May isa pa akong chicken sandwich dito. Sa'yo na lang din to para may merienda ka mamaya. Salamat, Ay, nga pala. Nakausap ko si Alisa kanina kasi hinahanap kita sa kanya. Nabanggit niya sa akin na hindi ka raw pumasok sa first subject niyo kaninang umaga. Oo, kasi ang totoo, naghanap pa ako ng mauutangan ng pamasahe kanina. Kaya hindi ka agad ako nakaalis ng bahay. Wala na kasing may abot sa akin si nanay kasi bago umalis si tatay, wala raw siyang iniwan na kahit na magkano. Kaya nga gutom na gutom din ako kasi hindi pa ako nag-aalmusal at tanghalian.
Nagalaw ko na rin kasi yung ipon ko. Yun yung ginamit ko na pamasahe nung nakaraang araw hanggang kahapon. Bakit naman hindi mo sa akin sinabi agad? Wala nga kasi akong load na pang text sa'yo, di ba? Pero magkasama tayo kahapon Dapat nabanggit mo sa akin na ubos na yung ipon mo para napairam kita. Ang totoo, nahihiya na rin kasi ako sa'yo, be. Bakit ka naman mahihiya? Boyfriend mo ako. Ayun na nga eh. Girlfriend mo lang ako at hindi ibig sabihin nun, responsibilidad mo na ako. Ang dami mo na kayang napahiram na pera sa akin. Tapos palagi mo pa akong pinagdadala ng pagkain. Nahihiya na talaga ako sa'yo, be. Hindi naman ibig sabihin na mag-boyfriend-girlfriend pa lang tayo, hindi na natin responsibilidad ang isa't isa. Di ba nangako tayo na magtutulungan tayo sa lahat ng bagay? At ginagawa ko ang part ko bilang boyfriend mo. Nagigilty na rin kasi ako, be. Pakiramdam ko, ako na lang ang nakikinabang sa relasyon na to. Ako lang kasi ang palaging tumatanggap sa ating dalawa. Kasi ngayon, ikaw yung mas may kailangan. Alam ko naman na kung sakaling magbaliktad ang sitwasyon natin, ganito rin ang gagawin mo, di ba? Tutulungan mo rin ako gaya ng pagtulong ko sa'yo? Oo naman, syempre. O, kita mo na? Kasi ganoon naman talaga ang isang relasyon. Kung sino ang mas nakakaangat, siya ang mas nagbibigay dapat. Kaya Yumi, hayaan mo na ako. Masaya ako na gawin ang responsibilidad ko bilang boyfriend mo. Papadudod sa aming dalawa ay mas nakakaangat talaga sa buhay si Charles. Isa yon sa mga dahilan kung bakit nag-alangan ako noon na sagutin siya. Kasi pakiramdam ko ay hindi kami bagay na dalawa. Simple lang kasi ang buhay namin ng pamilya ko. 3 kaming magkakapatid, pangalawa ko walang trabaho si nanay at si tatay naman ay pedicab driver. Kaya nga pinilit ko talaga ang sarili ko na magkaroon ng scholarship dahil pangarap ko na makapagtapos ng pag-aaral. Pangarap ko na makaahon kami sa kahirapan at ramdam ko na sinusuportahan ni Charles ang pangarap ko na yon. Papadudod sa lahat naman ng bagay ay nagbibigay kami ng suporta ni Charles sa isa't isa. Kahit kailan na hindi naging issue sa amin ang pera. Hindi rin naman ako palaging nangihiram kay Charles dahil ayoko na magmukha akong kawawa. Ginagawa ko ang lahat para kahit papaano ay mapantayan ko ang effort ng pagmamahal niya sa akin. Hanggang sa dumating ang isang malaking pagsubok sa buhay niya. Yon ay nang mamatay ang papa ni Charles dahil sa isang aksidente. At ng mga panahon na yon ay ginawa ko ang lahat para maiparamdam sa kanya ang presensya ko bilang girlfriend niya. Pinaramdam ko sa kanya ang pagmamahal na para sa kanya. Be? Ikaw pala, be. Okay lang ba pumasok? Oo naman. Nandiyan ka na sa may pinto ng kwarto ko eh. Halika na. Pasok ka. Ito, may dala akong tray na may pagkain. Kanin, tsaka paborito mong ulam na kaldereta. Salamat. Pakilagay mo na lang muna dyan. Wala pa kasi akong ganang kumain eh. Pero Charles, ang sabi ng mama mo hindi ka pa raw kumakain mula kagabi. Yumi, hindi ko kayang pilitin ang sarili ko na kumain eh. Wala kasi talaga akong gana. Sige, ilalagay ko na lang muna dito sa may lamesa tong tray. Kainin mo na lang to mamaya pag may gana ka na. Paupo ko dito sa tabi mo ha. Sige lang, upo ka. Ano pala yung tinatype mo sa laptop mo? Gumagawa ako ng resume. Betin mo nga kung ayos na to. Yan oh. Mukhang okay naman, be. Talaga? Ay, sige, ipapaprint ko na to mamaya. Para saan yung ginawa mong resume? Ipapasa ko, mag-a-apply ako ng trabaho. May nakita kasi akong job opening sa factory na malapit dito.
Meron din doon sa fast food na nadadaanan ko kapag pumapasok ako sa school. Mag-aabot na rin ako ng resume sa kanila kasi baka matanggap ako, sayang naman. Kung magtatrabaho ka, paano yung pag-aaral mo? Hindi ka ba mahihirapan kung magiging working student ka? Hindi ako mag-working student, be. Anong ibig mong sabihin? Ang totoo, plano ko na munang huminto sa pag-aaral. Pero bakit? Nakwento ko naman sa'yo, nagipit kami ngayon, di ba? Napakaraming utang ang iniwan ni Papa. At lahat yun kailangan naming asikasuhin at bayaran. Oo nga, pero di ba ang sabi mo, gumagawa na ng paraan ng mama mo? Oo, gumagawa siya ng paraan pero hindi ko naman pwedeng iasa na lang lahat sa kanya. Ako ang panganay sa aming 4 na magkakapatid. Kaya akong kauna-unahan na dapat na tumulong sa kanya. Ito lang din ang nakikita kong paraan para mabawasan ang mga gastusin namin sa bahay. At mas makakatulong ako sa kanya kung hihinto ako sa pag-aaral. At kaya gusto ko makapagtrabaho para makapag-abot ako ng mga pambayad sa kung ano man dito sa bahay. Charles, baka naman pwede pa magbagong isip mo. Pwede ka naman maging working student. Alam ko na kaya mo yun. O kaya mag-apply ka ng scholarship kagaya ng ginagawa ko ngayon para makapag-aral ako. Yumi, kung magpapatuloy pa ako sa pag-aaral, dadagdag lang ako sa gastos. Yung pera na magagastos para sa allowance o sa tuition fee ko, ipandadagdag na lang namin sa pambayad sa mga utang na iniwan ni Papa. O kaya sa mga gastusin dito sa bahay. Alam mo naman na masyado pang bata yung mga kapatid ko para sila ang magtrabaho. Pero paano yung pangarap natin na sabay tayong magtatapos ng pag-aaral natin? Mauna ka na lang siguro na graduate. Kapag naman nakaluwag-luwag na kami, babalik din ako sa pag-aaral. Tatapusin ko rin. Pero sa ngayon, kailangan ko na munang tulungan si mami tsaka yung mga kapatid ko. Pero Charles, pwede rin naman… Yumi, buo na ang desisyon ko. At aasahan ko na makukuha ko ang suporta mo sa gagawin ko na to, be. Kailangan kita. Ikaw at ang pagmamahal mo. Kailangan kita para maging matatag ako sa mga gagawin ko na to. Papadudot, isa sa mga pangarap namin ni Charles na matupad ay yung sabay kaming makapagtapos ng kolehiyo at makapagmarcha sa stage. Kaya naman kinumbinsi ko siya na huwag ituloy ang plano niya na paghinto sa pag-aaral. Alam ko kasi kung gaano niya rin kagusto na matapos ang kursong kinuha niya. Kaya nga lang ay sadyang buo na ang desisyon niya ng mga oras na yon. Nang mailibing kasi ang papa niya ay nalaman niya na hindi updated ang pagbabayad nito sa insurance na para sa sarili kaya wala silang nakuha na benefits. Tapos may mga utang din na naiwan ng papa niya sa iba't ibang tao. At dumating sa point na kinailangan nilang ibenta ang kotse nila at motor niya para mabayaran ng ilan sa mga yon. Si Charles din po ang panganay na anak sa 4 na magkakapatid. Kaya siya ang nagsakripisyo para sa kanilang pamilya. Kahit nalulungkot ako ay sinabi ko na lamang na susuportahan ko kung ano man ang maging desisyon niya noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang huminto sa pag-aaral si Charles ay kaagad naman siyang nakahanap ng trabahong mapapasukan. Naging room attendant siya sa isang kilalang motel at naging magkaiba na rin ang schedule namin kaya hindi na kami madalas na nagkikita. Panggabi kasi ang trabaho niya kaya tulog siya sa oras na gising ako. Swerte na rin yung makapag-date kami ng isang beses sa isang linggo dahil pareho kaming nagtitipid talaga noon. Pero hindi naman naging hadlang ang kaunting oras ng pagkikita at pagsasama namin para mas tumatag ang relasyon naming dalawa. Siguro kasi pareho kami na nasa point na ng pagseseryoso sa buhay ng panahon na yon. Kaya pati relasyon namin ay sineseryoso na rin namin, Papa Dudut. Hanggang sa makapagtapos na nga ako ng pag-aaral at magkaroon ng maayos na trabaho. Doon nagsimula na kahit papaano ay gumaan na ang buhay namin ng pamilya ko. Na medyo kabaligtaran naman ng pangyayari noon kina Charles, Papa Dudut.
anniversary, be! Happy anniversary din, be. Grabe, ang ganda pala dito sa restaurant na to. Ang sarap sa mata ng mga ilaw nila dito. May live band pa na tumugtog kanina, tapos ang sasarap pa ng pagkain nila. Oo nga, be. Akala ko sa internet lang to maganda eh. Kasi doon ko nakita ang tungkol sa garden restaurant na to. Pero sobrang romantic pala talaga ng dating. Feeling ko tuloy nasa K-drama tayo ngayon. Be, hindi ka ba nasarapan sa pagkain nila dito? Ha? Nasarapan ako. Masarap naman ang mga pagkain nila dito. Lalo na tong beef steak na in-order mo. Eh, bakit halos hindi mo pa nakakalahati ang beefsteak mo? Ito nga sa akin paubos na. Hindi Hindi mo gusto yung timpla ng sauce o yung pagkakaluto nila? Pwede naman nating i-request na iluto ulit nila yan kung yun ang gusto mo. naman sa hindi ko gusto yung timpla, be. Ayos lang talaga sa akin yung lasa nito. Maniwala ka, nasarapan ako. Pero kasi, ang totoo, medyo wala lang akong gana. Akala ko ba nagustuhan mo rin ang lugar na to? Dapat sinabi mo na kaagad nung umpisa pa lang para hindi na lang tayo tumuloy dito. Huwag ka nang malungkot, be. Pahawak ako sa kamay mo, ha. Sige, aminin ko na, be. Aaminin ng alin? Nahihiya lang talaga kasi ako sa'yo. Nahihiya ako na ikaw halos lahat ang gumastos para sa dinner date natin na to. Eh ano naman? Idea ko naman ang pagpunta natin dito. Oo nga, pero ako pa rin kasi ang lalaki. Kaya dapat mas malaki ang share ko sa dinner date na to kaysa sa'yo. Ano ka ba, be? Hindi na uso yan, no? Pantay na ang mga babae at lalaki ngayon sa lahat ng bagay. Kaya dapat hindi mo na iniisip ang tungkol dyan. Pasensya ka na, pero hindi pa rin siguro ako sanay na sa bawat date natin na kagaya nito, ikaw palagi ang mas naglalabas ng pera. Wala yun. Sabi mo nga dati, kung sino ang mas nakakaangat, siya ang mas nagbibigay dapat. Basta kapag nakuha ko na yung bonus ko, babawi ako sa'yo, be. Aasahan ko yan, ha? Pero ngayon, i-enjoy muna natin tong beefsteak natin. O sige, be. Pero alam mo, naisip ko lang, bakit kaya hindi pa tayo magpakasal? Ha? Ang sabi ko, bakit hindi pa tayo magpakasal? Be, bakit naman biglang yan ang naisip mong topic na pag-usapan ngayon? Wala lang. Ang tagal na rin kasi nating magkarelasyon tapos pareho naman na tayong may maayos na trabaho. Kaya naisip ko na baka pwede na rin tayong magsimulang magplano ng para sa sarili nating pamilya. Pero marami pa tayo mga ibang plano na dapat gawin, di ba? Pareho tayo naghihintay ng promotion sa trabaho. Pareho nating gustong ipaayos ang bahay ng mga magulang natin. At kung ano-anong plano pa na hindi pa natin nasisimulang gawin. Kaya wag muna nating madaliin yung mga bagay-bagay. Alam mo, mabuti pa, umorder na ako ng dessert natin kasi parang naghahanap na ng matamis yung panlasa ko eh. Tatawag lang ako ng waiter, be. Papadudot halos 3 taon na akong nagtatrabaho noon at regular na rin sa kumpanya. Ganon din naman si Charles na kaagad ding naging regular sa pinagtatrabahuhan niya. Napagtapos ko na rin ang pag-aaral ang bunso kong kapatid kaya wala na akong masyadong mabigat na responsibilidad sa buhay. Hindi kagaya ni Charles na noon ay tumatayong breadwinner sa pamilya nila. Kaya kahit pareho na kaming nasa tamang edad ay may maayos na trabaho ay alam ko na hindi pa kami handang lumagay sa tahimik na buhay. Ayoko naman talagang sakta ng feelings ni Charles noon nang tanggihan ko ang alok niya ng pagpapakasal. Pero ayoko na pareho kaming mahirapan kapag tinanggap ko yon at isa pa, alam ko na sa aming dalawa ako ang pwedeng mas mahirapan dahil madadagdagan ng responsibilidad ko ng dahil sa pamilya niya. Hindi naman sa nagdadamot ako pero dapat kasi alam din ni Charles kung ano ang dapat niyang mas maging priority sa buhay niya, Papa Dudut.
Congrats sa promotion natin sa trabaho! Cheers! Cheers! Grabe! Halos sabay pa talaga tayong na-promote. Oo nga, be. Nakakatuwa. Congrats sa atin. Ang galing, no? Sabay tayo. Kahit hindi tayo magkatrabaho pero parang sabay yung takbo ng career nating dalawa. Yan din ang naisip ko. Halos sabay ang pag-angat natin sa mga trabaho natin. Pero alam mo, be, ang laki ng tinaas ng sweldo ko. Talaga? Oo! Nasa 30% tapos tataas din ang incentive na matatanggap ko kada buwan. Wow, ang laki nga. Nakakatuwa naman yan, be. Mas malaki na ang may tatabi mo para sa ipon mo. Oo nga eh. Nakakatuwa. Ikaw, be, ilang percent ang tinaas ng sweldo mo dahil sa promotion mo? Ha? Maliit lang. Hindi nga. Pa-humble pang boyfriend ko. Siguro nasa 50%, no? Grabe naman yung 50%. Hindi. Maliit lang talaga. Nasa ilang percent nga? Huhulaan ko na lang. 40%? O kung mas maliit pa doon, siguro nasa 20 to 30% din. Ano? 5% lang. Ano? 5% lang? Seryoso ba yun, be? Oo, seryoso yun. Eh malaki pa yung annual increase namin na 20% dyan sa dagdag sa sweldo mo. Wala ganun talaga sa trabaho namin. Bumibigat yung trabaho mo pero maliit lang yung dagdag sa sweldo. Grabe naman! Masyado na kayong kinakawawa dyan. Mabait naman kasi yung boss namin kaya ayos na rin. Ang sabihin mo, mas mabait kayo kasi hinahayaan nyo na kawawain nila kayo ng ganyan. Be, matanong ko lang, ni minsan ba hindi talaga pumasok sa isip mo na magtrabaho sa abroad? Magtrabaho abroad? Naku, hindi talaga Ayoko din kasi. Sayang naman yun. Nakwento mo kasi dati yung tungkol sa... Yung pinsan mo na niyayaya ka magtrabaho sa ibang bansa, di ba? Tapos ang sabi mo pa, kaya kanyang tulungan na makaalis ka agad dito sa Pilipinas. Subukan mo kayang tanggapin yung offer niya. Be, bakit naman lalayo pa ako? Ayos naman ang trabaho ko dito. Regular na ako, tapos eto nga, kakapromote ko lang. Bonus pa na mababait yung mga boss ko. At ang pinakamaganda, malapit lang yung pinagtatrabahuan ko sa bahay namin. Malapit din sa inyo. Kaya kita mo, hindi ako nahihirapan na puntahan ka. Nagigets ko naman ang point mo, pero sayang pa rin yung opportunity na makapagtrabaho ka sa abroad. Ang laki kaya ng kikitain mo na pera dun kaysa nandito ka lang sa Pilipinas. Mas pangihinayangan ko yung mga oras na mapapalayo ako kina mama. Lalo na sa'yo. Ilang araw nga lang na hindi kita makita tsaka mayakap. Sobrang namimiss na kita Ano pa kaya yung ilang buwan o kaya taon na mapapalayo ako sa'yo? Pero if ever naman, para rin sa future nating dalawa yung gagawin mo na yun. Kumbaga, konting sakripisyo lang para sa future nating dalawa, di ba? Kaya ko naman kasing kumita ng pera nang hindi ako lumalayo sa mga taong mahal ko Hindi nga lang ganun kalaki pero sapat na rin kahit papaano para makabuhay ng pamilya. Basta para sa akin, mas importante pa rin ang oras na makakasama ko ang mga taong mahal ko. Kesa sa marami nga akong pera na pwede kong kitain, nasa malayong lugar naman ako. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay nagsisimula na ring lumiit ang tingin ko kay Charles ng mga panahon na yon. Para bang bigla na lamang naglaho yung Charles na una kong kilala. Yung boyfriend ko na mataas sa mga pangarap at maraming gustong marating sa buhay. Ni hindi na nga niya naaalala yung mga planong binuo namin noong sabay pa kaming nag-aaral sa kolehiyo. Na magkakaroon kami ng separate savings para sa mga luho namin at gusto naming gawin sa aming buhay. Na magta-travel kami sa iba't ibang sulok po ng Pilipinas at pagkatapos ay pati na rin sa ibang mga bansa. Nakakapag out of town naman kaming dalawa pero sobrang dalang lang, Papa Dudut. At madalas pa ako ang sumasagot sa mga gastos na hindi ko naman ginagawang issue dahil mas malaki nga ang sinasahod ko sa kanya. Pero sa tuwing yayayain ko siya na magbakasyon ulit kami, madalas na siyang tumatanggi at sinasabi niya na dagdag gastos lamang daw yon. Kumain na lang daw kami sa mumurahin pero masarap na kainan. Kesa gumastos ng malaki sa mga biyahe
na gusto ko. Siyempre, wala naman akong magagawa kung hindi ang pumayag na lamang sa gusto niya kaysa magtalo pa kaming dalawa. Nang mga panahon na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na kwento sa akin ni Charles noon na may pinsan siyang nagtatrabaho sa Brunei at pwede siyang tulungan na makapagtrabaho din doon. Nung una ay hindi ko gusto ang ideya na yon kasi ayokong magkalayo kaming dalawa. Pero kalaunan ay ako na rin ang kumukumbinse sa kanya na tanggapin ang alok na yon ng kanyang pinsan. Kaya nga lang, wala raw talaga sa isipan niya ang magtrabaho sa malayo dahil ayaw niya akong maiwanan at ayaw niya ring malayo sa pamilya niya. Dinagdag niya na ayos naman daw kahit papaano ang kinikita niya sa trabaho tapos ay regular pa siya. Doon ko na nga nasimulang maramdaman na parang may mali na sa relasyon naming dalawa, Papa Dudut, na parang hindi na ako masaya habang tumatagal. Unti-unti ko na ring hindi nakikita si Charles bilang lalaki na gusto kong makasama sa habang buhay. Lalo na at nararamdaman ko na para bang nakokontento na siya sa simpleng buhay na meron siya. Okay lang sa kanya kahit halos napag-iwanan na siya ng mga tao sa paligid niya. At wala na siyang balak na mag-effort pa para makahabol, Papa Dudut. Alisa, magbukas ka pa ng bote ng alak mo. Ang dami pa nitong nandito sa lamesa natin, oh. Sige lang, hindi pa nga ubos ang laman nitong nasa bote ko. Ang dami pa rin itong pulutan natin na sisig at chichirya. Dapat pala puro alak na lang ang dinala ko dito sa apartment mo. Sabi ko naman sa'yo madaming chichirya dito sa place ko. Tapos bumili ka pa rin ng sisig. Hindi ko naman kasi alam na balak mo palang magtayo ng mini grocery dito sa loob ng apartment mo. Grabe ka naman, Yumi. Hindi ko lang talaga nakain ng mga yan kasi naging busy ako sa trabaho. Pero congrats nga pala sa promotion mo. Salamat! Balita ko, ang laki raw ng itinaas ng sweldo mo ah. Saan mo naman narinig yan? Dun sa pinsan ko na dun din sa inyo nagtatrabaho. So, gaano kalaking tinaas? Makakabili na ba yan ng sariling kondo? Grabe, hindi naman ganun kalaki. Sakto lang para mabigay ko kay nanay yung pinapangarap niya na grocery sa bahay namin. Nice! Tuloy-tuloy na talaga yung pag-asenso nyo. Sana nga kasi ayoko na rin bumalik sa buhay namin dati. Alam mo yun, yung palagi kami nagtitipid sa bahay. Ayoko na ng ganong setup. Sa bagay, may point ka. Sino ba naman ang may gustong makontento sa ganung buhay, di ba? Si Charles. Anong sinabi mo? Wala. Hindi, sigurado ako na may binanggit ka na pangalan. Parang Charles yung narinig ko eh. Yung boyfriend mo ba yung binanggit mo? Wala nga akong binanggit. Huwag ka na nga mag-deny, Yumi. Aminin mo na sa akin ang totoo. Siya ang dahilan kung bakit bigla kang nagyaya na uminom dito sa place ko, di ba? So, may problema ba kayong dalawa? Sige na nga, magkukwento na ako. Wala naman talaga akong problema. Baka ako lang talaga yung gumagawa ng issue sa relasyon namin. Bakit mo naman nasabi yan? Naisip ko lang na baka masyado nang mataas yung ambisyon ko sa buhay. Dapat nakukontento na ako sa kung anong meron ako ngayon. Alam mo, Yumi, hindi naman kita masisisi kasi nga nakita ko kung gaano mo pinaghirapan na igapang ang pag-aaral mo. Alam ko kung gaano mo kagusto na umahon sa mahirap na buhay niyo dati at ginagawa mo lang ang lahat para hindi na kayo bumalik doon. Pero teka, babalik ako. Ano namang kinalaman nun kay Charles? Habang tumatagal kasi, parang hindi ko na nakikita ang sarili ko na siya ang kasama ko na bumuo ng pamilya. Ibig sabihin, hindi mo na siya mahal? Mahal ko pa rin siya. Kaya lang kasi hindi ko na nagugustuhan yung mindset niya. Alam mo yun, yung kontento na siya sa buhay na meron siya ngayon. Okay lang kahit napag-iwanan na siya ng mga taong kasabayan niya lang mag-aral dati.
Pinagtsatsagaan niya yung maliit na sinusweldo niya sa bulok na motel kung saan siya nagtatrabaho. Tapos nung nakaraan lang, niyaya niya pa akong magpakasal. Anong sagot mo? Tinanggap mo? Siyempre hindi. Kasi pag nagpakasal kami at nagkaroon ng mga anak, ano na lang ipapakain niya sa amin? Sa bahay pa nga lang nila, halos maubos na palaging sinusweldo niya tapos dadagdag pa ako. Alisa, kagaya nga ng sabi ko kanina, ayoko nang bumalik sa buhay namin dati. At malakas ang pakiramdam ko na kapag kami ni Charles na nagkatuluyan, mararanasan ko na naman ang buhay ng isang kahig isang tuka na matagal ko nang iniwanan. Papa Dudut, nararamdaman ko naman na mahal ko pa rin si Charles. Hindi naman ako tatagal sa ganong relasyon kung hindi na. Siguro'y medyo nabawasan lang dahil nga sa mga nangyayari sa amin lalo na sa kanya. Yung hinahayaan niya ang sarili niya na hindi na mag-grow. Hindi pa naman ako yung tipo ng tao na madaling makontento sa buhay. Siyempre kasi lumaki ako sa hirap at ayoko na sanang danasin pa yon ng magiging mga anak ko. Ayokong maging isang kahig at isang tuka lamang kami sa pang-araw-araw. Nakikita ko naman kay Charles na parang ayos lang yon sa kanya, yung ganong klase ng simpleng buhay. Minsan kasi ay naririnig ko na sinasabi niya na hindi na baling naghihirap basta magkakasama ang buong pamilya. At yon ang pinakaayokong sinasabi niya talaga. Papa Dudut, hindi ganon kadaling tapatin si Charles at sabihin sa harap niya na hindi ko gusto ang ganong mindset niya. Na dapat kung gusto niya talaga na magsimula na kami ng bagong pamilya ay simulan niya na yung baguhin. Dahil hindi ako tatagal sa isang pamilya kung mararanasan ko lang din ang buhay na pilit kong inalisa noon. Kaya naman sobrang nagulo ang isipan ko. Mabuti na lamang at nagbakasyon si Charles sa Tuguegarao kasi 50th wedding anniversary ng lolo at lola niya. Kaya naman kinailangan nilang umuwi ng pamilya niya doon. At sa ilang araw na magkahiwalay kami, doon Papa Dudut ay mas marami akong na-realize. Hi, Be! Be! Ikaw pala! Kailan ka pa nakabalik ng Caloocan? Kagabi lang. Akala ko sa Makalawa pa ang uwi mo. Gusto ko kasi talaga na sinosurprise ka kaya hindi ko binanggit sa'yo. Ikaw talaga? Liga, pasok ka na. Salamat. Upo muna tayo sa sofa. Gusto mo ba ng maiinom? Wag na, mamaya na lang. Ito nga pala may dala akong mga pasalubong galing Tuguegarao. Ay, salamat. Parang ang dami naman itong dala mong pasalubong, be. Naku, konti lang to. Timpladong suka para kay tita. Carabao beef longganisa para kay tito. O ito naman, peanut candy bar para sa mga kapatid mo. At para sa'yo, ito naman paborito mong chicharabaw. Oh, Lapag ko lang muna dito, ha? Grabe ka naman magpasalubong. Buong pamilya ko talaga ang meron. ganun talaga kasi minsan na lang ako makauwi ng Tuguegarao eh. Nasaan nga pala sila tita? Umalis sila at nag-grocery para sa tindahan ni nanay. Hindi na ako sumama kasi gusto ko rin muna makapagpahinga. Sakto pala yung dating ko kasi masusolo kita dito sa bahay nyo, be. Sira ka talaga. Baka si tatay naman ang dumating tapos mahuli tayo naghaharutan. Pareho pa tayo mapagalitan. Nagbibiro lang naman ako. Namiss lang talaga kita, be. Payakap nga ako. Grabe makayakap, ha? Ang higpit. Pasensya ka na. Namiss kasi talaga kita eh. Halos 2 linggo rin tayong hindi nagkita ah. Ako rin naman, na-miss kita, be. Be. Pakasal na tayo. Ha? Alam mo, be, napapansin ko sa'yo.
Kapag niyayaya kita na magpakasal, bigla ka nalang nabibingi. Kasi naman, nakakagulat yung sinabi mo. Alam mo, mabuti pa, ikuha muna kita ng maiinom. Mamaya na, dito ka lang muna sa tabi ko. Sige na nga. Alam mo ba, be? Ilang beses tinanong sa akin ng mga kamag-anak ko sa Tuguegarao kung kailan daw tayo bubuo ng sarili nating pamilya. Ano naman ang sagot mo sa kanila? Ang sabi ko, malapit na kasi malapit na tayo magpakasal. Bakit mo naman ginawa yun? Alam mo naman na hindi pa nga tayo nagpaplano ng kahit na ano tungkol sa kasal, di ba? Baka mamaya umasa talaga sila na mag-aasawa ka na. Ano naman? Doon din naman tayo papunta eh. Kaya nga niyayaya na kitang magpakasal na tayo. Ikaw lang may ayaw eh. Hindi pa nga pwede. Bakit nga hindi pa pwede? Mag-6 na taon na tayo magkarelasyon. Nasa tamang edad naman na tayo. May regular na rin naman tayong trabaho. Ano pa bang pumipigil sa'yo na pakasalan ako? Ayan! Yang mindset mo at ikaw mismo. Charles, hindi mo ba talaga nakikita? Hindi na okay ang relasyon na to at habang tumatagal hindi na ako nagiging masaya sa'yo. Lalo na dyan sa mga plano mo sa buhay mo. Nakukontento ka na sa kung anong meron ka lang ngayon. Ha? Anong sinasabi mo? Okay naman tayo, di ba? Akala ko okay lang sa'yo yung trabaho ko. Natuwa ka pa nga kasi halos sabay tayo na-promote di ba? Sabay nga tayong na-promote pero hindi mo man lang ba nare-realize na halos wala pa sa kalahati ng sweldo kung sinusweldo mo? Be, wag mo naman sanang maliitin yung trabaho ko. Marangal naman yun, tsaka kumikita naman ako ng maayos. Kaya nga hanggang ngayon, napag-aaral ko pa rin yung 2 kapatid ko Ayun na nga eh! May 2 kapatid ka pang pinag-aaral tapos ang gusto mo magpakasal na tayong 2? Ano na lang ipapakain mo sa mga magiging anak natin? Sa bahay niyo pa nga lang halos kulang na yung sinusweldo mo tapos idadagdag mo pa ako? Ano ba talagang plano mo? Iaasa mo na lang sa akin ang lahat, ganon? Ibabalik mo na naman ako sa buhay na iniwanan ko dati? I'm sorry, Charles. Pero hanggat ganyan ang mindset mo, hindi kita kayang pakasalan. Papadudot, kagaya ng sinabi ko kanina ay hindi talaga madali ang mag-real talk sa isang tao. Kasi masyado talaga yung mapanakit ng damdamin. Pero minsan kasi kailangan natin gawin yon para matulungan sila. Lalo na sa mga panahong hindi na nila tinutulungan ang sarili nila. Nang sabihin ko kay Charles ang lahat ng bagay na matagal ko nang kinikimkim sa relasyon namin ay nakita ko ang kirot sa mga mata niya. At sa maniwala kayo at sa hindi ay nasaktan din po ako sa mga salitang binitawan ko. Pero yun kasi ang katotohanan. Yun ang mga bagay na dapat malaman ni Charles tungkol sa relasyon namin at sa sarili niya. Papadudot, na uwi nga sa pagtatapos ng relasyon ang naging pagtatalo namin ni Charles. May ilang beses na pumunta pa siya sa bahay para kausapin ako at pakiusapan na muling ayusin ang relasyon naming dalawa. Kaya nga lang nang panahon na yon ay buo na ang desisyon ko na bitawan siya. Kasi alam ko na hanggat nakadepende siya sa akin ay hindi niya matututunan na tulungan ang sarili niya. Gusto kong ma-realize niya noon na hindi po pwedeng sa aming dalawa lang umiikot ang mundo. Hindi rin po pwedeng isabay niya ako sa responsibilidad niya sa pamilya niya. Hindi ako nagdadamot pero gusto ko lang talaga na ma-realize ni Charles kung dapat mas tulungan niya ang sarili niya na umangat. At sa paraan na yon ay baka pwede na niyang pagsabay-sabayin na gampanan ng mga responsibilidad na gusto niyang akuin. Ang pamilya niya, ako, at ang magiging sariling pamilya sana namin. Pero hanggat hindi niya naiisip ang mga bagay na dapat niyang isakripisyo, mananatili siyang napag-iwanan ng panahon at mga taong nasa paligid niya. Papadudot, pagkatapos ng ilang panunuyo ay tuluyan na ring sumuko si Charles at bumitaw na rin. Hindi ko na siya naramdaman pa noon dahil blinak na niya ako sa lahat ng mga social media. Hindi ko po siya masisisi kasi baka paraan niya yon para makapag-move on sa akin. Kaya nga lang, ako naman yung nagsimulang parang hindi makausad dahil nami-miss ko siya pati na ang presensya niya sa buhay ko.
At nang mag-decide ako na kausapin siya para subukan na makipagbalikan sa kanya pagkalipas ng halos 1 taon ay naging huli na ang lahat dahil nakaalis na pala siya papunta sa Brunei para magtrabaho. Papadudot nakaramdam po ako ng lungkot at pagsisisi noon dahil alam ko na ako ang dahilan kung bakit kami naghiwalay. Pero ngayon na mahigit 4 na taon na ang nakakalipas, wala na ang lungkot dito sa puso ko. Nakarating kasi sa akin ang balita na maganda na ang buhay ni Charles doon sa Brunei kasama ang kanyang asawa at mga anak. At least kahit papaano ay may magandang naidulot sa kanya ang masasakit na sinabi ko sa kanya. Pati na rin ang pagtapos ng aming relasyon. May pagsisisi pa rin akong nararamdaman pero baka hanggang doon na lamang talaga ang kwento naming dalawa. Dito ko na rin po siguro tatapusin itong sulat ko dahil medyo naiiyak na ako, Papa Dudut. Aaminin ko na hanggang ngayon ay mahal ko pa rin po si Charles. Kaya wala pa ako naging boyfriend mula na magkahiwalay kami pero alam ko na pagkatapos ng sulat na ito ay unti-unti ko na rin makakalimutan lahat ng kirot ng dahil sa pagtatapos ng relasyon namin ni Charles. Hanggang dito na lamang po ang inyong forever kapuso at kabarangay, Yumi. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Barangay Love Stories. Ikaw kapuso, ano ang nararamdaman mo sa tuwing nakikita mo ang babaeng nagpapatibok ng puso mo? Dear Papa Dudut, kailan nga ba ang tamang panahon para sa pag-ibig? At sa tamang tao nga lang ba ito dapat maramdaman? Paano kung ang taong minamahal mo ay hindi ka gusto? At ang taong ayaw mo naman ang siyang habol ng habol sa'yo? Paano mo sasabihin sa isa na mahal mo siya at paano mo rin sasabihin sa isa na may mahal ka ng iba? It's complicated, ika nga nila. Lalo na at ang mamahalin mo ay hindi ka itinuturing na iba at kapatid lang ang tingin para sa'yo. Papadudot, itago mo na lamang ako sa pangalang Richie, 24 years old, isang bank teller. Isa ako sa mga avid listener mo at gustong gusto ko ang boses mo at kapag break time namin, tuwing tanghali ay kaagad akong nakikinig sa'yo. At kung sakali na hindi ko maabutan o mapakinggan ang programa mo ay pinakikinggan ko ito sa bahay sa pag-uwi ko. Masayang malungkot ang buhay ko, Papa Dudut. Hindi ko tunay na kapatid at ina ang nagpalaki sa akin. 1 linggo pa lamang daw akong naipapanganak ay iniwan na ako ng nanay ko kay mama. Waitress daw ito sa isang restaurant at nabuntis ng isang foreigner. Dahil daw sa takot ng nanay ko sa magulang niya ay pinamigay ako ng nanay ko sa kinikilala kong nanay sa ngayon. Bata pa lamang ako ay alam ko na ang tungkol sa pagkatao ko pero hindi ako kagaya ng iba na galit sa tunay kong ina. Ipinamulat kasi sa akin ng mama ko na kahit ipinamigay ako ay mahal na mahal ako ng tunay kong ina. Kinailangan lang niyang gawin yon dahil sa malalim na kadahilanan. Papadudot, napakaswerte ko kina mama, mabait sila sa akin lalo na ang 2 kong kapatid. Si Kuya Gary at Kuya Philip. Itinuring nila akong tunay na kapatid. Alam din nila ang totoo kaya hindi naging issue ang pagiging ampon ko. Biyuda na si mama, mag-isa niya kaming itinaguyod. May ilang pinto kami na pinapaupahan at doon kami kumukuha ng panggastos sa pang-araw-araw. Nakapangasawa siya ng foreigner at dinala ito sa Germany pagkatapos ng graduation ni Kuya Gary. Umuwi lamang ito noong ako naman ang nakagraduate. Maayos naman ang samahan namin ni na Kuya at minsan nga lamang ay napipikon ako dahil sobrang higpit nilang dalawa
Pagdating sa akin, Papa Dudut. Ahem! Kuya Gary! Mukhang nakipag-date ka na naman ah. Hindi nagkayayaan lang kami magkakaibigan. Tsaka wala namang maganda sa opisina eh. Ang mga babae ron kung di matanda may mga asawa na. Sus! Choosy ka lang siguro kaya ang tanda mo na wala ka pa rin girlfriend hanggang ngayon. Uy, bata pa ako 12 pa lang kaya ako. Baka tong si Kuya Philip ang matanda na. Baliw. Sige, ako nang matanda. At least ako may girlfriend. Eh ikaw, bata nga, wala naman chicks. Teka sandali. Huwag mong sabihing bakla ka, tol. Baka kaya wala ka ni isang babaeng pinakilala sa amin kasi bakla ka pala. Sira, hindi ako bakla no. Wala pa lang talaga ako nakikitang babae na para sa akin. Siguraduhin mo lang. Pero kung bakla ka naman, wala namang problema sa amin ni Mama at Richie. Mas matutuwa pa nga siguro si Mama kung bakla ka eh. Oo nga kuya, umamin ka na. Maigi na yung ikaw na magsasabi sa amin ng totoo kaysa sa iba pa namin malalaman. Tigilan niyo nga ako. Nga pala, Kuya Philip, sabi ng kaopisina ko aakyat daw siya ng ligaw sa akin. Okay lang ba? Hoy, hindi pwede. Ano ba yan, Kuya Gary? Wala akong balak gumaya sa'yo ha. Gusto ko rin magka-boyfriend tulad ng normal na babae. Wala akong balak tumandang dalaga. Kung gusto mong tumandang binata, ikaw na lang, wag mo kong idamay. Sige, dalhin mo dito sa bahay para makilala namin. Salamat, Kuya Philip. Kuya, bata pa si Richie, hindi pa dapat ligawan yan. 24 na si Richie, Gary. Hindi na bata yan. Isa pa, tapos na naman siya sa pag-aaral. Kaya wala akong nakikitang masama doon. Eh paano kung lokohin lang siya? O kaya naman babaero yung lalaking yun. Hoy Richie, turo mo muna sa akin yung lalaking yun bago mo papuntahin dito. Gary, pwede ba? Hayaan mong kapatid mo. Buti nga hindi siya sakali nililigawan. Maganda ang kapatid natin, kaya natural lang naligawan yan. Hayaan mo nga siya. Basta, hindi pwede. Ipakilala mo muna sa akin yung lalaking yun. Si Kuya Gary naman ang OA oh. Kaya tuloy kahit nung high school at college ako walang makapanligaw sa akin. Paano? Lagi mo na lang kasing tinatakot. Diba sabi ni Mama pwede na ako mag-boyfriend kapag nakagraduate na ako ng college? Basta, hindi ka pa pwede magpaligaw. Tapos, Gary, hayaan mo na si Richie, malaki na siya. Siguro naman kaya niya ng sarili niya. Kailangan din niya ng inspirasyon. Huwag mo nang igaya sa'yo yung kapatid mo. Salamat, Kuya Philip! Ang bait talaga ng Kuya Philip ko. Hindi gaya ng iba dyan. Pahag nga sa Kuya Philip kong mabait. ewan ko sa inyo. Papa Dudut, hindi ko alam kung anong nangyayari kay Kuya Gary. Madalas siyang nagsusungit lalo na kapag nagkikwento ako ng tungkol sa manliligaw ko. Overprotective siya at halos walang makalapit sa akin lalo na noong nag-aaral ako. Madalas akong naaasar sa kanya pero palagi akong pinapaalalahanan ni Kuya Philip na ayaw lang ni Kuya Gary na masaktan ako at hindi makapagtapos ng pag-aaral. Naunawaan ko naman kaya lamang ay madalas kasi na sumusobra na siya. Kaya hindi ko maiwasan na hindi mainis sa kanya, Papa Dudut. Kahit na anong pag-unawa ang gawin ko ay hindi ko pa rin maintindihan ang kahigpitan niya, Papa Dudut. Malayong malayo ang ugali niya kay Kuya Philip. Hindi ito mahigpit at palagi lamang nagpapayo. Kaya siguro mas close ako kay Kuya Philip kesa kay Kuya Gary. Mas nagkikwento ako kay Kuya Philip dahil mas malawak ang pangunawa nito kesa kay Kuya Gary na laging masungit at laging galit. Kahit wala naman akong ginagawa sa kanya, Papa Dudut. Nalaman ko sa kasama ko sa trabaho na kinausap ni Kuya Gary ang lalaking nagbabalak na manligaw sa akin. Binawalan daw itong pumunta sa bahay namin, bagay na pinagtataka ko. Alam kong narinig niya ang sinabi ni Mama bago umalis na kung sakali na may manligaw sa akin ay ayos lang. Basta sa bahay pupunta at ipapakilala sa mga kapatid ko.
Kaya nagtataka ako sa kakaibang ugali ni Kuya Gary. Naguguluhan man ako sa ugali ni Kuya Papa Dudut ay minabuti ko na kausapin na lamang si Kuya Philip. Sinabi ko sa kanya na kausapin ng masinsinan si Kuya Gary para hindi na niya ulitin ang ginawa niyang pagkausap sa manliligaw ko. Sinadya kong huwag munang umuwi ng maaga para makapag-usap silang dalawa. Namasyal muna ako, Papa Dudut. Sawang-sawa na kasi ako sa kahigpitan ni Kuya Gary at natatakot ako na baka iyon pa ang dahilan sa hindi namin pagkakaunawaan in the future. Kuya Philip, gabi na. Bakit wala pa si Richie? Dapat kanina pa siya nandito eh. Nagpaalam ba siya sa'yo? Oo, nagpaalam siya sa akin. Dadaan daw sila sa mall nung kasama niya sa trabaho. May bibilhin lang daw. Mamamasyal o makikipag-date? Tol, hayaan mo na yung kapatid natin. Malaki na yun, ano ka ba? Alam na nun ang ginagawa niya. Paano kung mapahamak siya? May magagawa ka ba? Kuya, alam mo naman na sa panahon ngayon delikado na ang lumabas-labas. Paano kung mapahamak siya? Kung makidnap siya? Huwag kang ang OA. Talo mo pa nagsiselos na boyfriend. Teka, huwag mong sabihin may gusto ka kay Richie. Wala akong gusto sa kanya. Ayoko lang mapahamak ang kapatid ko. Umamin ka sa akin. Kapatid mo ako. Wala dito si mama. Kaya kung may problema dapat akong unang makaalam. Uy kuya, ano ka ba? Wala nga akong gusto sa kanya. Nagtataka kasi ako eh. Magandang kapatid natin, tisay, matangkad. Pero ni isa walang nangahas manligaw sa kanya nung high school at college. Hindi kaya ikaw ang dahilan? Masisisi mo ba ako kung sakaling magkagusto nga ako sa kanya? Ikaw na rin ang nagsabi, maganda siya. O bakit ikaw? Ni minsan ba hindi ka nagkagusto sa kanya? Ha? Hindi! Dahil kapatid talaga ang tingin ko sa kanya. At hindi naman siguro ako mag-girlfriend kung gusto ko siya, di ba? Kailan mo pa naramdaman na gusto mo siya? Hindi ko alam kuya. Siguro matagal na. Elementary pa lang ako, parang crush ko na siya eh. Lumalim na lang ng lumalim hanggang maramdaman ko na hindi na lang to basta crush. Ramdam ko ngayon kuya na mahal ko na siya. Sinubukan kong pigilan pero hindi ko kaya. Mahal na mahal ko talaga siya. Ngayon pa lang kalimutan mo na ang nararamdaman mo para sa kanya. Hindi magandang tingnan. Kapatid natin siya. Alam natin pareho na hindi natin siya tunay na kapatid kuya. Tsaka hindi ko kayang makita siya na may kasamang iba. Nagsiselos ako tuwing malalaman ko na may nagkakagusto sa kanya. Sa tuwing may naghahatid sa kanya. At oo, aaminin ko. Ako ang dahilan kung bakit wala ni isa na nangahas manligaw sa kanya. Dahil lahat sila tinakot ko. Lahat sila pinagbawalan ko. Walang pwedeng manligaw sa kanya dahil akin siya. Hindi siya sa'yo, Gary. Sa atin na siya lumaki at kulang na lang si mama na nagluwal sa kanya eh. Kalimutan mo nang nararamdaman mo para sa kanya. Hindi maganda kung sasamantalahin mo yun. Anong gusto mong gawin ko? Iwasan siya, ganon. Hindi ko gagawin yun kuya. Mahal ko si Richie at sasabihin ko sa kanya ang totoo. Nahihibang ka na ba? Alam mo na magagalit sa iyong kapatid mo kapag nalaman niya yan. Hindi ko nga siya kapatid kuya. Hindi ko siya kapatid. Kapatid mo siya. Yan ang itanim mo sa kokote mo. Ano na lang iisipin ni Richie kapag nalaman niya ang totoo? Na mapagsamantala ka. Alam mo na magagalit siya sa oras na sabihin mo sa kanya yan. Magalit na siya kung gusto niyang magalit. Ang mahalaga malaman niya ang totoo. Hirap na ako kuya. Mga bata pa lang tayo, alam ko na kung anong nararamdaman ko para sa kanya. Pinilit ko naman siyang iwasan eh. Kaya lang hindi ko magawa. Pinilit kong itago yung nararamdaman ko pero pilit pa rin kumakawala. Mahal ko siya kuya. Mahal na mahal ko siya. Pero Gary… Hindi mo na ako mapipigilan kuya. Magalit man siya sa sasabihin ko, ayos lang. Ang mahalaga sa akin mapalaya ko na ang nararamdaman ko. Mapalaya ko na ang sarili ko. Hirap na ako kuya eh. Gusto kitang intindihin pero paano kung wala siyang nararamdaman para sa'yo? Masasaktan ka lalo. Paano kung iwasan ka niya? Masaktan ako, masasaktan kuya. Tatanggapin ko kung ano man ang maging desisyon niya. Tatanggapin ko ang galit niya. Lahat kuya tatanggapin ko. Kung yun lang ang paraan para makalaya ako sa matagal ko ng kinikimkim na pagmamahal ko sa kanya. Hindi kita papayagan, Gary. Mahiya ka sa kapatid mo. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo kuya, hindi natin siya kapatid. Hindi man natin siya tunay na kadugo, tayo na nagpalaki sa kanya. Hindi matutuwa si mama kapag nalaman niya yan. Sa tingin mo ba matutuwa si Richie? Ha? Kapag nalaman niya yung nararamdaman mo para sa kanya? Habang maaga pa, kalimutan mo ng kalokohang mong yan.
Dahil hindi kita hahayaan na gawin sa kanya yan. Wala ka nang magagawa. Hindi ikaw ang magdedesisyon. Si Richie. Hoy, Gary! Sandali! Papa Dudut, narinig ko ang mga pinag-usapan ni Kuya Philip at ni Kuya Gary. Nagulat pa si Kuya Gary noong lumabas ito. Tinanong ako kung may narinig ako pero nagkunwari akong walang narinig. Sinabi ko na lamang sa kanya na kadarating ko lamang at wala akong narinig. Papa Dudut, gulat na gulat ako sa mga narinig ko. Hindi man lang pumasok sa isipan ko na may gusto sa akin ang kapatid ko. Kaya pala walang nangahas na manligaw sa akin dahil kay Kuya Gary. Hindi ko man lang nahalata yon at akala ko noon ay sadya lamang overprotective siya sa akin. Gulong-gulo ako ng mga sandaling yon pero mas pinili ko ang magkunwaring walang alam sa mga nangyari. Hindi ko alam kung paano ako kikilos kapag nakaharap akong muli kay Kuya Gary. Hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin nang hindi ako nag-iisip na may iba siyang intensyon sa akin. Gusto ko siyang iwasan pero paano ko gagawin yon nang hindi sila nakakahalata na alam ko na ang katotohanan. Maaga ako nagising, Papa Dudut, o mas tamang sabihing halos wala akong tulog. Hindi ako pinatulog ng mga nalaman ko. Mabait si Kuya Gary, matangkad at gwapo naman. Marami nagkakagusto sa kanya, nakaklase ko at ibang mga sections. Pero hindi ko talaga siya nagustuhan man lamang dahil kapatid talaga ang turing ko sa kanya. Kaya hindi ko pa rin maubos maisip na magkakagusto ito sa akin. Magkasabay kaming lumaki at madalas kaming nag-aaway at madalas niya akong inaasar. Kaya hindi man lang sumagi sa isipan ko na magugustuhan niya ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging komplikado ang sitwasyon naming tatlo. Palagi ko nang nakikita nag-aaway sina Kuya Gary at si Kuya Philip. Hindi nila alam na naririnig ko ang pinag-uusapan nila. Hindi ko alam kung matatawa ako o maiinis sa kanila. Pero pinili ko na lamang na manahimik para hindi lalong lumaki ang gulo. Pero hirap na hirap din ako dahil naiipit ako sa kanilang dalawa. Papa Dudut, naawa ako kay Kuya Gary dahil sa sitwasyon pero wala talaga akong nararamdaman para sa kanya. Mataas ang tensyon sa pagitan ni Kuya Gary at Kuya Philip, Papa Dudut, at pareho silang tahimik at walang gustong maunang magsalita. Pinanindigan ko muna ang pagkukunwaring walang narinig para hindi lalong bumigat ang sitwasyon pero aaminin ko, Papa Dudut. Kinakabahan ako sa kanilang pala ako dahil may iba pala siyang intensyon. Pero nauunawaan ko naman si Kuya Gary dahil maging ako ay naging kagaya niya. Oo, Papa Dudut. Gaya ni Kuya Gary ay minahal ko si Kuya Philip. Kagaya ni Kuya Gary ay mapanamantala din ako. Ang pagkakaiba lang namin ay mas pinili kong iwasan at pigilan ang nararamdaman ko dahil alam kong hindi yon tama. Alam kong mali. Pero gaya ni Kuya Gary ay makulit din ang puso ko. Palihim din ako nagmamahal kay Kuya Philip. Pero hindi na nila kailangan malaman ang tungkol sa bagay na yon para hindi na lalong maging komplikado ang lahat, Papa Dudut. Kuya Gary, andyan ka na pala. Tara, kain tayo. Sige, salamat. Busog pa ako. Si Kuya ba? Nandito na? Wala pa, pero tumawag siya sa akin kanina. Gagabihin daw siya. Hindi daw siya dito kakain. Mabuti naman. May sinasabi ka, kuya? Wala. Sabi ko baka may date siya kaya wala pa siya dito sa bahay. Ah, siguro nga. Tara, kain tayo, kuya. Sabayan mo ako. Hindi na. Salamat na lang. Pwede ba tayo mag-usap pagkatapos mong kumain? Sige. Tungkol saan? Mamaya na lang. Tapusin mo muna yung pagkain mo. Tapos naman na ako. Ano bang pag-uusapan natin, kuya? Kumusta ka sa trabaho mo? Okay naman, kuya. Minsan nakakapagod ang trabaho pero masaya naman ako.
Ikaw kuya, kumusta rin trabaho mo? Maaga ka yata umuwi ngayon. Wala ba kayong lakad ng mga barkada mo? Wala kaming lakad. Sinadya ko talagang umuwi ng maaga. Mabuti nga wala si kuya para magkausap tayo na maayos at walang istorbo. Naks, ang seryoso ng kuya ko ah. Ano bang napaka-importanteng pag-uusapan natin na hindi dapat malaman ni Kuya Philip? Baka mamaya magtampo yun at hindi natin siya sinali sa usapan. Hindi naman lahat ng pag-uusapan natin dapat alam niya eh. Kilala mo naman si kuya, di ba? Masyadong paka-elmero yun. Sus! Hindi ka pa nasanay kay Kuya Philip. Ganon naman talaga yun. Hayaan mo na. Ganon talaga pagpanganay. Minsan kasi kuya makulit ka rin eh. Richie, ayoko na siyang pag-usapan. Tungkol sana sa atin ang gusto kong pag-usapan nating dalawa. Ang seryoso mo kuya ha. Kinakabahan ako. Pero sige, sabihin mo nang sasabihin mo. Basta kuya, wag mo lang ako utangan ha. Wala pa akong sweldo. Hindi ako uutang. Ang gusto kong sabihin sa'yo eh, Richie, mahal kita. Mahal din naman kita kuya eh. Kapatid kita kaya mahal kita. Mahal ko kayo ni Kuya Philip. Mahal kita hindi lang bilang kapatid. Mahal kita higit pa sa isang tunay na kapatid. Alam ko na hindi tama. Pinalaki tayo ni mama na hindi iba. Ipinamulat niya sa atin na kahit na hindi tayo tunay na magkadugo, dapat magturingan tayong magkakapatid. Pero anong gagawin ko? Hindi ko mapigilan ang nararamdaman ko eh. Pero kuya… Alam ko na magugulat ka kapag nalaman mo ang totoo. Pero gusto kong malaman mo na pinigilan ko naman ang nararamdaman ko para sa'yo eh. Pero hindi ko na kaya. Hirap na ako. Kuya, alam ko na masakit ang sasabihin ko pero kapatid lang ang tingin ko sa'yo. Hindi kita gustong saktan pero yun lang ang nararamdaman ko para sa'yo eh. Hindi kita kayang mahalin ng higit pa ron. Dahil ba si Kuya Philip ang gusto mo? Richie, hindi ako bulag. Alam ko na gusto mo si Kuya. Gusto mo siya ng higit pa sa isang kapatid. Pero gaya ko, pinipigilan mo lang din ang sarili mo. Hindi totoo yan! Wala akong gusto kay Kuya Philip! Talaga? Hindi ako manhid, Richie. Bakit? Ano bang meron si Kuya Philip na wala ako? Ewan ko sa'yo! Wala naman pala tayong mahalagang pag-uusapan. Mabuti pa matulog na lang ako. Itulog mo na lang rin yan, Kuya Gary. Sige, mauna na ako sa'yo. Maaga pa ako bukas. Teka, Richie, sandali! Good night, Kuya. Papadudot pagkatapos ng pag-amin ni Kuya Gary sa nararamdaman niya sa akin ay pinilit kong umiwas sa kanya. Alam ko na alam niya ang dahilan. Pero sa halip na tumigil siya at kong ginagawa sa kanya at hindi ko na siya mayakap o mahalikan sa pisngi bago ako umalis. Nagaya ng nakasanayan ko ng ginagawa sa kanila ni Kuya Philip, Papadudot. Nagulo ang mundo ko sa ginawang pag-amin ni Kuya Gary sa akin. Ang daming nabuong sagot sa mga tanong ko. Kaya pala ganoon na lamang ang pagprotekta niya sa akin ni Kuya Gary, kaya pala sobrang higpit si Kuya Philip at mas mabait kumpara kay Kuya Gary. Easy go lucky kasi si Kuya Gary at parang walang balak magseryoso sa buhay. Samantalang si Kuya Philip naman ay seryoso at responsableng tao. Alam ko kung gaano kahirap ang nararamdaman ni Kuya Gary ngayon. Dahil pareho lang kami ng sitwasyon. Mahal ko si Kuya Philip pero hindi ako kasing tapang ni Kuya Gary na aminin ang katotohanan, Papadudot. Pero parating na yun. Nagpaalam siya sa akin kanina na gagabihin siya. May pupuntahan daw sila ng kaibigan niya. Bakit mo pinayagan? Matanda ng kapatid mo. Alam na niya kung anong ginagawa niya. Good evening mga kuya. Hoy, bakit ngayon ka lang? Lumabas kasi kami ng mga kaibigan ko. Nagpaalam ako kay Kuya Philip kanina. Sa akin hindi ka nagpaalam. Ano ba ako sa bahay na to? Tau-tauhan? Hindi naman sa ganun kuya. Kaya lang sanay naman ako na kay Kuya Philip lang nagpapaalam. Isa pa alam ko naman na hindi mo ako papayagan eh. Yun na nga eh. Pag si Kuya pumayag, hindi ka na nagpapaalam sa akin.
Palibhasa kasi hindi mahalaga sa inyong dalawa ang opinyon ko. Hindi mahalaga sa inyo kung anong sasabihin ko dahil kayong dalawa lang naman ang nagkakaintindihan eh. Mamaya saan pa mapunta ang usapan na yan eh? Sige na, magbibihis muna ako. Eto kasing kuya na ipinagmamalaki mo eh. Akala mo kung sinong santo. Baka nga nagsiselos din to kapag may ibang lalaki naman niligaw sa'yo. Kasi may gusto din sa'yo tong si Kuya Philip. Hindi ba kuya? Hoy! Hindi ako kagaya mo. Mahal ko si Richie bilang kapatid. At isaksak mo yan sa kokote mo. Isaksak mo sa kokote mo na hindi iba sa atin si Richie. Kapatid natin siya. Hindi ko siya kapatid! Nasasabi mo yan sa harap ng kapatid mo? Hindi ka na nahiya. Ni minsan hindi ko inisip na hindi natin siya kadugo. Yan ang ipinamulat sa atin ni Mama. Mahal ko siya kuya. Hindi bilang kapatid. At uulit-ulitin ko yon sa mukha mo. Palibhasa kasi, ikaw kahit may gusto ka na sa kanya, pinipilit mo pa rin itago dahil hipokrito ka! Duwag ka! Hindi ako duwag at hindi ako ipokrito. Hindi lang ako malisyoso kagaya mo. Maayos ang relasyon ko sa girlfriend ko. At hindi ko sisirain ang samahan namin dahil lang sa maling akala mo. Tumigil na kayo! Kung ganyan ka ng ganyan, Kuya Gary, mapipilitan ako umalis sa bahay na to. Tatawagan ko si Mama. Isusumbong ko kayong dalawa. Talaga? Isusumbong mo kami? Alam mo ikaw isa ka pa eh. Alam ko naman na gusto mo rin si Kuya Philip. Mas close kasi kayo kaya nahawa ka na sa kaipokritohan nito. Hindi ako tanga. At lalong hindi ako bulag. Nakikita ko kung paano kayo magtitigan ni Kuya. Alam ko kung anong nararamdaman mo para sa kanya dahil yan din ang nararamdaman. Walang kakwenta-kwenta pinag-aawayan nyo. Bukas na bukas kakausapin ko si Mama. Hindi pwedeng hindi niya malaman ang nangyayari dito. Diyan! Diyan ka magaling! Sumbong agad! Sip-sip ka kasi! Sige sabihin mo! Para ako na naman ang kontrabida! Hindi ako sip-sip. Nagkataon lang na di ako tulad mo na gustong samantalahin ang sitwasyon na to. Matulog ka na! Bago pa kita patulan. Sumusobra ka na eh. Kahit kailan talaga Alam mo na! O ano? Puro ka naman talak eh! Ganyan lang naman ang alam mong gawin eh. Sumbongero ka na, mayabang ka pa. Masyado kang bait-baitan. Sobrang pabibo mo kay Mama. Para ako na naman ng masama. Alam ko na yan. Style mo, bulok. Kapal na mukha mo. Ikaw ang makapal ang mukha! Walang hiya ka! kayo! Akala mo palalagpasin ko to? Hindi! Kuya Gary, tumigil ka na! Sige! Kala mo hindi kita papatulan ha? Hindi po. Dalawa dahil sa akin. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Tumawag ako kay Mama para sabihin ang lahat at nag-alala si Mama at gustong kausapin si Kuya Gary para pagalitan. Pero pinigilan ko siya at sinabi ko na lamang na mas maigi kong lilipat na lamang muna ako ng bahay para hindi lalong magkaproblema. Masakip na ang bahay namin para sa aming tatlo at hindi laging maiiwasan ang bangayan o away. Lalo na at alam na naming pare-pareho ang totoong nararamdaman ni Kuya Gary sa akin, Papa Dudut. Aaminin ko, Papa Dudut, na matagal na akong may gusto kay Kuya Philip. Pero pinilit kong iwaksi yon dahil alam ko na hindi tama. Na mali ang nararamdaman ko. Alam ko rin na hindi kami tunay na magkapatid kaya kung tutuusin ay pwede ko siyang mahalin. Pero iniisip ko ang sasabihin ni Kuya Gary. Noong sinabi ni Kuya Gary na may gusto sa akin si Kuya Philip, may kung anong saya ang naramdaman ko. Pilit kong itinago ang nararamdaman ko dahil ayokong makasakit ng damdamin. Gusto kong paniwalaan ang sinabi ni Kuya Gary na may gusto sa akin si Kuya Philip pero sa totoo lang ay wala akong nakikita o nararamdaman na nagkakagusto siya sa akin. Basta mang sabihin na ako ang may gusto kay Kuya. At hindi si Kuya ang may gusto sa akin. Bagay na nararamdaman ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Mama na umalis ako ng bahay. Bagkos ay nag-decide siya na ayusin na lamang niya ang papeles ko para sumunod ako sa kanya doon. Sinabi ko kay Kuya Philip ang lahat ng mga sinabi ko or sinabi ni Mama sa akin. At biniling ko din sa kanya na huwag sasabihin kay Kuya Gary dahil baka pagsimulan na naman ang awa yon. Nakakatawang nangyari sa amin, Papa Dudut, dahil para kaming boomerang.
Gusto ako ni Kuya Gary pero hindi ko siya gusto. Gusto ko si Kuya Philip pero si Kuya naman may mahal ng iba. Sana si Kuya Gary na lamang din ang minahal ko para hindi na naging mahirap ang lahat. Alam ko naman na papayag si Mama kung sakali, kaya nga lang ay wala talaga akong nararamdaman sa kanya. Papadudot habang tumatagal ay lalong nagiging magulo ang sitwasyon naming tatlo. Si Kuya Gary madalas akong sinusundo sa trabaho. Bakod na bakod ako. Hindi ko naman magawang tumanggi dahil baka kung ano ang isipin niya. Hindi ko alam kung paano ako titigilan ni Kuya Gary, kaya naisipan ko na ipakilala sa kanya ang katrabaho ko na nanliligaw sa akin. Nagkunwari akong sasagutin ko na ang katrabaho ko pero nagbanta si Kuya Gary. Papadudot, natatakot ako kay Kuya Gary, kaya naman nagsumbong ako kay Kuya Philip. Pero sa ginawa kong pagsusumbong ay lalo lamang lumala ang away nilang dalawa. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko. Kung dati ay kaya ko pa ang sarili ko, ngayon ay nakakaramdam na ako ng takot sa Kuya Gary ko. Papadudot, hindi man sang-ayon si Mama at Kuya Philip sa gagawin ko, ay pinaliwanag ko sa kanila na kailangan kong umalis sa bahay dahil iba na ang sitwasyon. Naawa din naman ako kay Kuya Gary, kaya nga lamang ay hindi ko talaga siya gusto. Kung halimbawa naman na si Kuya Philip ang nagkagusto sa akin ay hindi ko rin siguro sasagutin dahil hindi magandang tignan. Lumaki kami na magkakapatid at mamamatay kaming magkakapatid. Alam ko na ang nangyayari lamang na ito ay dahil sa malayo si Mama. Pero alam ko na malalampasan namin ang kaguluhang ito, Papadudot. Pwede ba tayo mag-usap habang wala pang Kuya Gary mo? Tungkol saan, Kuya? Sinabi sa akin ni Gary na may gusto ka raw sa akin. Maniwala ka kay Kuya Gary. Alam mo naman yun. Gumagawa na naman ng kwento para lang lalo tayong gumulo. Mabuti naman, dahil ayoko nang dagdagan pa ang problema. Problema lang pala sa tingin mo kung totoo nga ang sinasabi ni Kuya Gary. Richie, kung totoo man yun ngayon pa lang, pigilan mo na. Masasaktan ka lang. Sa'yo pa talaga nang galing yan? Ang yabang mo naman, Kuya. Ano naman kung masaktan ako? Ang mahalaga, alam mo ang nararamdaman ko. May girlfriend na ako. Bakit, Kuya? Porke ba may girlfriend ka na hindi na kita pwedeng mahalin? Richie, hanggat maaga kalimutan mo nang tungkol sa bagay na yan. Paano kung ayaw kong gawin ang sinasabi mo? Pwede ba wag kang makulit? Kay Gary mo na lang ibaling ang pagtingin mo. Tsaka wag mo nga ako pinaglololoko. Kuya, seryoso ko. Sa totoo lang, kung ikaw ang nagsabi na may gusto ka sa akin, baka pumayag ako. Wala talaga akong nararamdaman para kay Kuya Gary eh. Pero Kuya Philip, kung ang inaalala mo isisirain ko ang relasyon yung dalawa ng girlfriend mo, hindi ko gagawin yun. Nagkausap na uli kami ni Mama. Alam na rin niya ang tungkol sa nararamdaman ko para sa'yo. Pero hindi naman yun ganong kalala na kagaya ng kay Kuya Gary. Siguro, tama si Mama, baka kaya ako nagkakagusto sa'yo kasi hindi natin naranasan magkaroon ng ama. Tama si Mama. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Sana si Kuya Gary makahanap na ng babae na para sa kanya. Kasi kung nagawa kong iwasan ang nararamdaman ko para sa'yo, malamang si Kuya magagawa niya rin yun. Siguro, sana. Pero baka hindi rin niya agad magawa dahil kita ko kung gaano kanya kamahal. Richie, kung sakali ba na hindi tayo lumaki magkakasama, palagay mo ba pwede mong magustuhan ng Kuya Gary mo? Ewan ko. Kasi kung yung nararamdaman ko ngayon ang tatanungin, baka hindi. Ewan ko ba, Kuya? Mabait naman siya eh, kaya lang wala talaga akong nararamdaman para sa kanya. Alam mo, sa totoo lang, naawa ko sa Kuya Gary mo. Kasi sa sobrang pagmamahal niya sa'yo, nagagawa niyang manira ng tao. Alam mo ba na kinausap niya ang girlfriend ko at sinabi na bantayan ako dahil baka raw humanap ako ng iba. Grabe na talaga si Kuya Gary. Minsan hindi nag-iisip. Hindi naman siya dating ganyan eh. Kung may kakilala nga lang ako na pwede kong ireto kay Kuya, ginawa ko na. Kaya lang may mga asawa na yung mga kasama ko sa bangko.
Ako din eh. Wala rin akong kakilala. Teka, bakit kaya wala pang kuya mo? Baka mamaya lasing na naman yun. Hayaan mo na lang muna si Kuya Gary. Baka nagtatanggalan ng kurta ng utak yun. Sana babalik na yung dati nating samahan, no? Para masaya na uli tayo. Wow! Mukhang seryoso usapan niyo ah. Anong ganap? Kayo na bang dalawa? Magsyota na ba kayo? Oh, lasing ka na naman. Hindi ako lasing. Nakainom lang. Congrats nga pala kuya. Ano? Sasabihin ko na ba sa girlfriend mo na may syota ka ng bago? Na kayo na nito ni Richie? Ha? Natawagan ko na ba siya? Pwede ba kuya umayos ka? Hindi makitid ang utak namin ni Kuya Philip. Alam namin kung saan kami dapat lumugar. Talaga? So ako makitid ang utak ko, ganon. Makitid ang utak ko dahil minahal kita. Yun ba ibig mong sabihin? Ha? Wala akong sinabing ganyan. Hoy, hindi ako tanga. Alam ko na yung mga galawang ganyan. Siguro may nangyari na sa inyo ni kuya, no? Oh, Richie! Hindi ako kasing baba ng tingin mo, Kuya Gary. May delikadesa ako. Oo, inaamin ko mahal ko si Kuya Philip. Gusto ko siya. Pero ni minsan, hindi niya sinamantalang pagkakataong yon. Hindi niya ako binastos. Inunawa niya ako. Bakit ba kasi siya pa? Bakit hindi na lang ako? Mahal na mahal kita. Ako na lang ang mahalin mo. Pangako hindi kita sasaktan. Susundin ko lahat ng gusto mo, magbabago ako. Hindi na ako iinom ng alak, hindi ko naaawahin si kuya. Pagbigyan mo lang ako. Gary, tama na. Mabuti pa magpahinga ka na. Bukas na lang kayo mag-usap ng kapatid mo. Hindi ko nga siya kapatid! Huwag kang makialam dito! Palibhasa kasi hindi ikaw ang nasa katayuan ko, kaya ganyan ka na lang magsalita. Mahal ko si Richie, mahirap bang intindihin yon? Richie, parang awa mo na. Mahal na mahal kita. Bitawan mo nga yung kamay ko, Kuya Gary. Mahal kita, bigyan mo naman ako ng pagkakataon na ipakita yun sa'yo. Bigyan mo ako ng pagkakataon na ipakita ko kung gaano kita kamahal. Sige naman na, Richie. Please. Kuya, pwede ba? Tigilan mo nga ako. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wala akong nararamdaman para sa'yo? Magpahinga ka na. Lasing ka lang eh. Sige na kuya, bukas na tayo mag-usap. Halika na. Ihatid na kita sa kwarto mo. Bukas na kayo mag-usap ni Richie. Kuya, tulungan mo naman ako. Mahal ko talaga si Richie. Kuya, sabihin mo naman sa kanya. Sabihin mo sa kanya para maniwala siya. Tulungan mo naman ako, kuya. Halika na sabi eh. Lumakad ka. Halika na. Kuya. Kuya, mahal ko si Richie, kuya. Kuya. Papadudot dahil sa mga nangyari ay nag-decide akong lumipat ng bahay pansamantala. Lumipat ako sa isa sa mga bakanting bahay na paupahan ni mama. Nasa isang compound din kami, ayaw kasing pumayag ni mama na malayo ako sa mga kapatid ko. Gusto niya na mababantayan pa rin ako ng mga kapatid ko. Ang pagkakaiba nga lamang ay wala kami sa isang bubong. Hindi na ako maiilang sa tuwing uuwi si Kuya Gary. Makakakilos ako ng maayos na walang inaalalang tao. Kahit na hindi ko gusto na umalis sa bahay ay ginawa ko pa rin. Dahil alam ko na yon lamang ang paraan para makaiwas ako kay Kuya Gary. Papadudot palagi pa rin nakabantay sa akin si Kuya Gary. Natatakot man ako sa kanya ay hindi ako nagpapahalata. Madalas kong kausap si Kuya Philip at alam ko na lalong ikakagalit ni Kuya Gary kapag nalaman niya na nag-uusap kami ni Kuya Philip. Pero natatakot na ako kay Kuya Gary, Papadudot. At si Kuya Philip lang ang alam kong pwede kong takbuhan. Kahit na inamin ko sa kanya na mahal ko siya ay hindi niya yon sinamantala. Nakita ko na tunay na kapatid lang ang turing niya sa akin, Papadudot. Matagal kong pinaglabanan ang nararamdaman ko kay Kuya Philip. At napagtagumpayan ko yon. Maayos man ang pamilyang napuntahan ko, ay may mga pagkakataon na hindi ko pa rin maalis sa isipan ko ang tunay kong nanay. Kahit na sabihing masaya naman ako sa buhay ko ngayon ay parang may kulang. Parang bigla ko naisip kung ano kaya ang itsura ng nanay ko. Kung nasaan na siya. Kung ilan na ang kapatid ko, ang daming tanong na biglang pumasok sa isipan ko tungkol sa tunay kong pagkatao.
Pero hindi ko na inalam uli kay mama ang tungkol sa tunay kong ina. Hindi raw ito nag-iwan man lang ng picture dahil katwiran daw nito ay para mukha na lang ni mama ang isipin ko na nanay ko. At makakagulo lamang daw sa akin pagdating ng panahon kapag naisip kong hanapin siya. Ayaw daw nitong magkaroon ng anumang kaugnayan sa akin. Masakit sa akin, Papa Dudut, pero wala naman ako magagawa. Siguro ay tama na rin na wala na nga akong alam tungkol sa tunay kong ina para hindi na magulo lalo ang mundo ko. Kuya, nakausap ko na si Mama. Mukhang mapapabilis ang pag-alis ko. Gusto ko nga sana makausap si Kuya Gary ng maayos. Kailan daw ang alis mo? Baka bago magpasko wala na ako rito. Sigurado malulungkot ang Kuya Gary mo. Alam mo, sa totoo lang, naawa ko sa kapatid natin na yun eh. Ako rin kuya, naawa din naman ako sa kanya. Kaya lang, wala talaga akong nararamdaman para sa kanya. Ayoko naman mas masaktan siya sa pambabaliwala ko sa nararamdaman ko sa kanya. Gabi-gabi ko ngang pinagdadasal na sana maging maayos na si kuya. Kaya nga eh. Mabuti pa siguro ayayin natin ng kuya mo na mag-outing. Matagal na nating di nagagawa yun eh. Magbakasyon tayo. Yung tayong 3 lang. Tapos mag-usap tayo ng maayos. Yung hindi nagbabangayan. Gusto ko yan kuya. Teka, asa ba si Kuya Gary? Huwag mo sabihing nagiinom na naman. Hindi na maganda yan. Nasa kwarto, nagmumukmok. Kinausap kasi namin siya ni Mama. Nag-video call kagabi. Anong sabi ni kuya? Naniwala ba? Siguro kasi maayos naman ang paliwanag ni Mama. Biniro pa nga siya eh. Hahanapan daw siya ni Mama ng foreigner doon. Yung blonde daw, kaso ayaw. Ipinipilit talaga na ikaw ang gusto eh. Sabihin mo nga sa akin, ano ba pinakain mo doon? Ang pangit mo naman. Ano kaya nagustuhan ng kuya mo sa'yo, no? Maganda ako, no? Mas maganda pa nga ako sa girlfriend mo eh. Hoy, mas maganda girlfriend ko sa'yo. Kuya Gary mo lang naman na nagagandahan sa'yo eh. Oy, hindi ah! Madaming gustong manligaw sa akin, natatakot lang sa inyo ni Kuya Gary. Ay, teka kuya. Mabuti pa kulitin natin si Kuya Gary gaya ng dati. Ano, game? Sige, tara. 1, 2, 3! Sige, kilitin mo yan. Hanggang sino kinakatawa. Tama na, nakikiliti na ako. Ano ba kayo? Kuya, ganyanan ha? Aba, namamalo ka pa ng una na. Oh, yan ang sayo. Ang aga nyo naman mangulit kasi. Nananahimik yung tao rito eh. Namiss ka kasi namin. Masyado ka kasing seryoso nitong mga nakarang araw. Kaya napagkasunduan namin ni Richie na bulabugin ka. Napag-usapan nga rin namin na maganda siguro kung magbakasyon tayong 3. Ano sa tingin mo? Saan naman tayo pupunta? Mag-beach tayo! O kaya, akit tayo sa bundok! Tara sa bundok. Isisigaw natin doon ang mga tampo natin sa buhay. Kuya, Bunso, pasensya na kayo ha. Alam ko na hindi maganda yung inasal ko kaya pasensya na talaga kayo. Siguro nga tama si Mama. Baka nadala lang ako ng emosyon ko. Ayoko rin naman na masira yung pagiging magkakapatid nating 3 dahil lang sa kalokohan ko. Aaminin ko, hindi ko ganun kadaling makakalimutan ang nararamdaman ko para kay Bunso. Pero pipilitin kong kalimutan. Isa pa, kung kami naman talaga nakatakda, gagawa naman ng paraan ng tadhana para maging kami talaga. Sa ngayon, susubukan kong ibaling sa ibang nararamdaman ko. Salamat naman kung ganun. Ang mahalaga, magkasundo tayong 3. At lagi nating isipin na hindi man si Mamang nagluwal kay Bunso, kapatid natin siya. At mamahalin natin siya at poprotektahan. Salamat mga kuya ko. Pero, pwede ba huwag kayo masyadong mahigpit, ha? Ayoko kasing tumandang dalaga. So paano yan? E di pwede na ako mag-boyfriend. Pwede bang wag muna? Doon ka nalang mag-boyfriend sa Germany. Baka mawala pa ako sa wisyo eh. Isa pa, hayaan mo na sunduin pa rin kita sa trabaho gaya ng dati. Ha? Pangako, hindi na ako magsasalita o gagawa ng hindi maganda. Gusto ko lang makasiguro na ligtas ka. Oo nga naman, Bunso. Hayaan mo na ang kuya mo na sunduin ka pa rin niya. Sige na nga.
Tutal naman malapit na akong umalis kaya sasamantalin ko ng araw na magkakasama tayo. Alam niyo mga kuya, mamimiss ko kayo. Ikaw din naman. Mamimiss ka namin. Oo nga eh. Mamimiss namin yung sunog na sinaing. Ang sunog na itlog, hotdog at isdang prito na durug-durug. Tama. Ang sasama niyo! Kasalanan niyo yan, hindi niyo ako tinuruan tapos magrereklamo kayo. Sus, hindi tinuruan. Ang sabihin mo, tamad ka lang talaga. Talaga ha? Kuya Philip, attack! Attack! Ulit niyo naman eh. Papa Dudut, naging maayos ang samahan naming magkakapatid. Palagi pa rin pinapaalala ni Mama sa amin na magmahalan kaming tatlo dahil magkakapatid kami. Huwag daw naming kakalimutan na magrespetuhan sa isa't isa at magdamayan kung may problema. Papa Dudut, masasabi ko na napakabuti ng mga taong kumukup sa akin. Nagkaroon man kami ng matinding problema, sa bandang huli ay kami rin ang lumutas at nagdamayan. Papa Dudut, nandito na ako ngayon sa Germany. May boyfriend na rin po ako. Si Kuya Philip naman ay nagpakasal na rin sa girlfriend niya at nagkaanak sila. Nagbabalak din silang bumisita dito sa amin ni Mama at si Kuya Gary naman ay may asawa na rin. Kaklase ko noong college ang napangasawa niya. Nakakatuwang isipin na sa kabila ng pinagdaanan naming magkakapatid ay naayos namin ang aming samahan. Nakabuo kami ng sari-sarili naming buhay nang hindi na iniisip ang nakaraan. Mapag-uusapan man ay tinatawanan na lamang naming magkakapatid yon at iniisip na parte na sadya sa buhay ng magkakapatid ang mga mabibigat na pagsubok. At ito ang nagpatatag lalo ng aming samahan. Papa Dudut, hindi ko na rin po hinanap ang tunay kong ina at hindi ko na inalam ang mga bagay tungkol sa kanya. Alam ko na kahit sabihin sa akin ni Mama na ayos lang na hanapin ko siya ay masasaktan pa rin siya. Alam ko na may bahagi sa pagkatao ko na kulang dahil sa pinagmulan ko. Pero napupuna naman yon ni na Mama at ng dalawa kong kuya na mabait. Hahayaan ko na lamang na ang panahon ang gumawa ng paraan para magkita kami ng tunay kong ina. At kapag nakita ko siya o nakilala, Papa Dudut, magpapasalamat pa ako sa kanya dahil tamang pamilya ang napagbigyan niya sa akin. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham at sana'y kapulutan po ng aral at maging inspirasyon sa lahat ang aking kwento. Matuto tayong magpasalamat sa mga biyayang natatanggap natin sa bawat araw. Magmahalan tayong magkakapatid at magdamayan. Itaas natin ang isa't isa at huwag nating ibagsak kapag umangat ang iba. Lagi nating tatandaan na pamilya lang natin ang matatakbuhan natin sa oras na binabayo tayo ng matinding problema. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Richie. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.